Hello po. Ito po yung mga list of services. Lagyan ng plastic. Dito tayo ngayon sa Spabulous. Yan, skincare and beauty. Yan. So, check natin yung services nila dito. Tsaka magpapa-foot spa na rin ako, tsaka pedicure, guys. So, tara. Hello po, good morning po. Ito yung mga yung services nila, guys. Shout out po kay Ma'am. Hello po. So, ayan guys. Shout out po kay Ma'am. Hello. Ito po yung mga list of services. Weekend service. Ito guys. Syempre may massage dito. Yung favorite natin. Kasi hindi ko alam eh. Kasi sa Facebook mo wala kayong pinopost na nagpapamassage. Ay, oo sir, kasi hindi ko sila pwede mag-charge. Ah, okay. Ayan guys. Massage na. Parang gusto ko magpapamassage. Try mo sir. Kakapamassage ko lang kasi nung ano eh. Layering. Tapos meron din manicure, pedicure. So try natin yung foot spa tsaka pedicure. Hello po. Saan po ma'am? Ay, dito. Yung sapatos ko ma'am, saan po pwede kita? Hindi na. Okay lang, nagbibigay po. Shout out po kay ma'am. Ganito po ba? First time po kasi.
Nice. Ay, pala.
Kayo na rin nagmamanicure, ma'am? Ay, pedicure? Ay, iba rin po. Mainit siya. Mainit. Ano yun, ma'am? Pang scrub. Oh. Really nice. Ang tapat naman. Sayang. Ayun, nice. Hindi panalo. Uusog ba ako dyan, ma'am? Hindi na. Hindi na po.
Yun na yung ano ma'am, yung foot spa. Yun na guys. Yeah. May massage din pala siya. Thank you ma'am. Thank you. Yeah. Okay ma'am. Hello po. Nagra-rides din kayo ma'am? Yes, sir. Ay, sumasama kayo sa mga endurance? Hindi. Yan? Ay, hindi. Solo ride ka Ay, solo. Ma'am, medyo ano ako. Ano, sir? Nagbabasa kasi yung paa ko. Walang problema, sir. Sorry. Saan kayo pumupunta ma'am pag nagsa-solo ride? Bulinaw, Baguio, sir. ah, Bulinaw. Opo. Na-try nyo nang magbagyo ma'am? Hindi pa? Hindi pa. Hindi pa? Hindi pa, soon, Ano, ba sir. ano yung gamit nyo ma'am? Honda Click. Ay, kayang-kaya. 125i. Kayang-kaya. Yun yung gamit namin. Masaya ma'am dun sa Baguio. Dagupan. Yun. Kayo nagda-drive or Ako po, minsan. Tapos Ah. minsan yung gawa. maganda sa ano mo, ang Baguio. Kaya nga po, balak namin bago matapos yung taon. Oo. Try namin ni, Ano, sa motoring. Atok. Atok Ang Linggen. layo. Hmm. Ilang oras naming minotor yun? 5 oras ata. Layo naman. Ang layo. Mula Baguio to Linggen? Hindi. Ano, from Bugalyon to Atok. Bugal. Pero kung mabilis ka, kaya 3 hours. Tarlac, sir, napuntahan mo. Tarlac. Sarap mag-rides. Sarap doon sa Baguio, malamig. Kaya kaya pangalan nun. Idol na idol ko yung mga motovloggers. Oo. Kahit tanghali, ang lamig eh. Wag lang kayong pag pupunta sa Atok, may experience niya yung yung nasa harap nyo yung may dala siyang ng manok. Ang baho. Ang baho. Yung tayo ng manok. Oo, grabe. Hindi ko kaya yun. Grabe, halos masuka-suka ako nun eh. Kahit na nakamask ka, Oo, mawawin pa din. tatagos. Kailangan dapat mas mauna ka dun sa truck. Oo, kahit ma-overtaken mo yon, meron ulit. Siyempre pag traffic, Oo. sisingit ulit. Ang dami nila doon pag pupunta ka. Kasi Gusto pang ko. fertilizer ata yun siya. Oo, madami kasing doon, yung bulaklak. Pero grabe yung amoy. Kahit nasa na kami, hotel na kami, grabe. Meron yung sir yung dyan sa Mabini. Oh, Punta kaming Burgos dumaan yung yung ganon. oo, dumaan yung truck ng tayo ng manok. Grabe. Masuka-suka ka sa amoy talaga nagbangsit. Ang baho. Yun doon, ang daming ganon, yung truck na ganon. Ang dami doon. Parang doon ata nila pinupunta eh. Doon ang taas. Doon nila Binabagsak. binabagsak. Wow. Pero masaya. Wag niya na lang ulitin. Marami ata kayo, sir? Hindi. Lang ako. Solo lang din ako. So, ganda kasi pag maganda din yung may kasama ka. Maganda din yung marami kayo. Hindi ko pa na-try mag-long ride na may kasama. Yung endurance lang. Ay, endurance. Pero yung magta-travel na marami, hindi ko pa na. Nanonood ako ng mga endurance sila, Normie Garcia. Ay, yan ata yung medyo Masakit. Oo. Yan yung parang gumanon siya. Oo, sir. Nag-better yun. Matagal na yun. Sa ma'am? Sa San Nicolas? Sa tawag nun? Maliko? Mali ko. Hindi pa, sir. Hindi pa namin ako. So, Ang ganda. Mas okay doon. Mas okay doon. Parang pumunta ka na rin ng Baguio. Hindi ba? At least, hindi mabaho doon. Oo, hindi mo ba? Yun ang struggle mo pag medyo masakit. Kasi bumuon.
Bakit? Oo, hindi ko na pinapaano yun. Wait lang. Tanggal naman yun. Relax naman. Pero medyo malayo rin yun, Maliko. Siguro mga 2 hours. Kung mabilis ka mga 2 hours. Pero kung chill ride ka, mga 3 to 4 hours. Zambales sir, napunta niyo na. Hindi pa. Nakapunta ka na doon? Hindi pa din. Balak ko nga puntahan. Ang layo. Ang layo nga lang. Doon nga sana balak namin puntahan. Ang layo. Baka by December. Pero sabi ko, maganda doon. Marami daw po pa siya sa Zambales. Kaso parang nakakatakot yung daan. Kasi walang masyadong bahay. Oo sir. Ikat ko to sir. Ano yun, ma'am? Ipudpud ko na ba? Huwag na, ma'am. Ay, huwag ko nang putulan. Masakit kasi yan eh. Ito? Ay, huwag yung pangatlo, ma'am. Huwag yung gitna. Ay, oo. Masakit talaga to. Oo. Ba't anyari? Matagal na yun. High school pa lang ako. Ganyan na yun. Ang galing ng mga motovlogger na ngayon. Nakaka-enjoy manood. Kung ano, yung mga magaganda yung camera nila, Yung maganda yung camera. dalawa yung iba, dalawa, tatlo, ganun. Yung sa likod pa eh, meron pa sa likod eh. Yung, Pag nagra-rides. ano bang tawag nila? Insta 360 ba? Hindi? Oh sir, Insta 360. Mm. Yung abot hanggang ano eh. Oo, parang bilog. Mm. Mahal kasi. Ito pa nga lang, yung GoPro pa lang, namahalan na ako. Mas mahal yun. Daming ano sir, parang halos lahat natin ng motovlog na follow ko na. Oh? Sila Pawi, marami na mga katagumpay, Karonda, marami na. Sila Jel TV. Yung mga yan, upload ng upload kasi may mga ano sila eh, editor sila eh. Ang gagaling nga nila mag ano eh. Kaya ako lahat. Solo, ano? Ako magbi-video, ako mag-edit. Tapos yung computer ko pa, hindi ganun kabilis. Kaya matagal. Halos sa Facebook nga, hindi na ako nag-upload eh. Puro YouTube na sir. So, minsan-minsan na lang ako sa Facebook kasi ang daming violation doon. Imbis na kumikita yung video mo, wala. Violation. Ang kumikita si Facebook. Oo. Maganda daw si YouTube ngayon. Mas ano kasi siya eh. Consistent kasi yung ano niya, yung payout mo. Matitrace mo talaga kung ilan yung nakikita niya per month, per 7 days. Yun nga lang, ang dami na rin nag-upload. Dami na. Pumunta sila Pacboy dito, sir. Kailan na? Sila Cherry White. Nung last month lang. Nag-ano sila na beach ata. 100 Island? Pero di ko lang kung nakapunta silang 100 Island. Kasi nakita lang namin sila dyan sa pangalan niya. Bud. Sa Bud lang namin. Ewan ko nung ginawa nila dyan. Or nag-swimming. Yung mga yan, malaki na yung ano, kinikita ng mga yan eh. Milyon-milyon na yun siya. Oo. Nakakas ng ano nila. Colorless natin, sir. Sige po. Saan ang gora mo ngayon, sir? Uwi lang. Ay, uwi na. Saan ka galing, sir?
Sa bahay, sa Magsaysay. Ah, so magsaysay ka. Binibisita ko si mama ko Tapos saan ka uwi niyan, sir? sa Bugaldan. Layo din. Doon kasi yung asawa ko. Tatanghaliin ka na pera mo. Okay lang. Mainit na biyahe. Parang uulan na naman yun. Mga ilang oras ang biyahe mo, sir, mula Bugaldan? Mga ano lang, mga 15 minutes, 40 minutes. Ay, oh? Pag nagmamadali ako, Bilis 30 naman. minutes. Saglit lang yun, mabilis lang. Ang bilis. Kami nga nun, nung nag-endurance kami from mga Tarim to Infanta, isang oras lang. Oh? Grabe yan. Oo. Ay, lumilipad yung motor mo. Talagang ano, consistent 90-100 yung ano, takbo Yung namin. takbo, grabe. Tapos overtake ka, halos dire-diretso ka. Ang galing. Yung kasama ko kasi police. Oh. So kayang ano siyang lumusot-lusot. Ako nakasunod lang ako sa kanya. Gulat nga ako. 8 or 9. 9 kami nakarating ng mga Tarim. Ang bilis. Tapos mga 10 nasa ano na kami. Sa Infanta na. Tapos mga wala pang 12 ata nasa ano na kami sa Anda. Walang ano yun, sir? Walang stopover? Wala, diretso na. Ay hindi, tumigil pa nga kami sa ano, sa Sual. Tumigil kami mga 10 minutes. Gasolina. Hindi, nag-lunch kami, mabilis ang lunch. Mabilis. Breakfast lunch. Grabe, sabi yung bilis pala namin. Bilis. Ano yung parang lang kayo lumilipad. Oo. Yung kasama ko, kahit kurbadang bilis niya eh. Baka sanay na sa mga big bike, ganun, sir. Hindi siya, naka-ano lang din siya. Yung lumang Suzuki, Skydrive. Skydrive. Eh ako, Mio gear lang eh. Kung tatakbuhan niya ako, kaya niya akong takbuhan. Tumatakbo ng 110 ata, 120 yung motor niya. Ay, Hanggang grabe. 100 lang eh. Ang bilis. Ang galing. Yung kurbada, papatakbuhin niya ng 80 eh. Kaya ako, hanggang 60. Bahala ka dyan. Same. Hindi ko din kaya yun. Bahala ka dyan, kahit iwan mo ako. Aantayin niya rin ako. Pero hindi naman lahat kasi ata ng area, sir, traffic eh. May mga shortcut silang dadaanan. Sa pag endurance. Sa ano ma'am, may endurance sa January. Ayun yung sumama. May experience niya. Kailan, sir? Saan po banda? Diyan magsisimula sa Lukap. Tapos, saan yung end? Hindi ko pa sure. Check ko, sir. For 50 kilometers lang. Siguro mga 12 hours. Matatapos ngayon, mga 8 hours tapos yun. Kami kaya hindi namin natapos kasi nasiraan yung kasama ko. Maganda ma'am. Maganda. Bibilis kang magpatakbo. Tsaka ang saya kasi marami kang mga kasama. Ang saya sabi ko. Kaso nabad trip lang talaga ako sa daan ng Agno to Bolinaw. Doon kami dinaan sa sa trail, sa rough road. Hirap dun. Kawawa yung motor, sabi ko. Ayoko nang sumali. Kasi hindi nila kayo ata masyadong idadaan sa highway, sir. More on kaya ata, shortcut. Shortcut, yung doon. Pero after naman na doon, okay na, puro highway na. Kami kasi nung pumunta kaming Bolinaw, puro puro highway. Highway. May pinasukan kami, grabe. Nawala pa kami. So kung saan na kayo lumulus. Oo. Ay, grabe yung yung mga big bike. 2:00 yung take off namin. 4:00 ata, andun na sila sa Bolinaw, Agno to Bolinaw Road, yung rough road. Visit yung mga yung mga tao doon. Kasing ingay. Madaling araw. Nung dumaan kami doon, kasama nyo ba yung mga ang iingay?
Ingay kasi pag big bike, mas lalo pag madaling araw sila dadaan. Diyos ko dahil. Oo. Gising ang mga tao. Wala na, puro ano na. Kwentuhan na natin yung naririnig sa video. Wait namin may upload mo yan, sir. O sige. Ano na lang siguro yung mag short video na lang sa Short Facebook. video. Tapos yung full sa YouTube na. Mm-mm. Sino na yung vlogger din na pumunta dito? Ano? Vlog eh. Ayun. Wonder Family. O, punta sila dito? Dito mismo? Oo, Sa ano na? nagpalinis sila. Dito Tagang- sila massage. Mabini ata sila eh. Opo, ata Taga naging. Mabini. Dito sila lagi pag nagpapalinis. Prankster yung mga yun. Mga ka-wonder. Pawandi. Sikat sila eh. Sikat sila. Millions ang mga views nila. Wonder Family. May pagkain na kayo? Gagi, hindi. Sabi ko. Masama yung pakiramdam ko kaninang umaga pa. Ang sakit ng ulo ko. Okay. Yan yung mga tawag, yung mga demonyo kayo. Alam mo, bobo. Visit kayo. Demonyo kayo. Sinyalis na baka bobo ako, be. Gago kayo. Gaya-gaya kayo sa video. Sakit ulo mo, baka bobo. First time mo dito sa amin, sir? First time. May nag-invite sa akin noon. 20 last year pa ata yun. Kaso parang wala na siya, hindi ko siya nakikita eh. Parang wala na siya dito. Dito, sir, mismo. Oo, dito siya nag-work sabi niya eh. Ano mo, lalaki? Babae. Babae? Hindi ko na alam yung pangalan niya. Pero nakafollow din siya sa akin. Sabi ko magpapamassage ako. Eh, wala. Busy na. Ngayon, sir, di ka magpapamassage ngayon? Hindi, next time na siguro. Kasi tanghali na yung dyan. Tsaka lobat na rin yung camera ko. Yung talaga pag magpapamassage ako, mag-vlog yun na. Ay, okay lang ba ma'am? Dito, sir, pwede okay lang. naman. Sa kayo. Mas okay pag yung wala kayong kasabay. Oo. Ay, open ba siya ma'am? Hindi po. Hindi yung parang isang room, ganun? Isang room po kayo pero may curtain naman. Ah, okay. Hindi naman siya as in wala nang private. Walang kurtina. Yung open lahat ng tabi-tabi. Akala ko ano eh. Hindi po. Yung nagpamassage kasi ako madilim. Diyan ba maliwanag? Madilim, sir, pero Madilim. kung gusto mo ng mag-isa mo tapos magpaset ka ng yung kita lang yung liwanag sa vlog mo. Dim lang. Dim? Pwede naman. Hindi pwedeng bright. Pwede. Kung Pwede gusto rin, mo, sir. meron ma'am. Kasi Kasi ikaw dun- lang, sir, pag okay. mag-isa mo lang. Kasi pag may ibang client, Ayaw ayaw din may, nila. yung yung maliwanag. Hmm. Pag
Pumunta ka dito sa pag-isa mo sa massage room para. Mga anong oras ba ma'am yung walang masyadong customer? Mga ganito sir. Mga ganito, umaga talaga Umaga. naman. Kasi pag hapon hanggang gabi. Marami na. Marami na. Hmm. Open naman po kami hanggang 10 ng gabi. Ay, hanggang 10. Opo, last call namin 9. So, pwede po kayong magpamassage ng 9 to 10. Pero iba yung rate namin sa gabi na po. Oo, syempre overtime na. Hmm. Marami kayong nagmamassage dito, ma'am. Opo, marami. Ah, Mga iilan lang kayong hindi ba rin? okay. Kasi yung pinagpamassagyan ko, iisa lang yung marunong eh. Marami po. May hilot, may hard massage, soft massage. Hmm. Okay na sir? Patuyun mo muna yung titis mo. Sige. Thank you po. Thank you, ma'am. Lapit. Lang pa ako. Parang luya. Ah, wala ka, ma'am. Paano man pag iba yung pangalan na sinabi ko? Okay lang. Okay lang. Okay lang. Para sa inventory lang. Ah, Bali 350 lang. 350. Ito. Pero si 1,000. Fake yan, ma'am. 350. Change na po sir. Yes, sir. Ay, ma'am, yung sa kanila, ma'am, na lang. Ay, sige po. Yung 150. Yes, sir. Thank you. Thank you po, ma'am. Balik na, sir. Thank you. Andito pala yung helmet ko. Sige po. Thank you, ma'am. Dito ako magpamassage. Di ko alam, baka Sige, try mo, sir. after 2 weeks. Iwan na lang kayo natin. Ay! Wala pa akong gagamitin. Thank you. So, yeah. Okay. Ay, ito. May menu pala sila dito. So, mainit na. Uwi na tayo. See you sa next vlog. Bye-bye.